Andito ako ngayon sa truck ng aking kaibigan. Kailangan kong magkunyaring pahinante para makapasok doon sa ating spot. Doon kami mamimingwit. Kasi bawal mamingwit. Bawal, alam mo naman dito sa Kaminawit, mahigpit yung mga bantay. May rules dito. Kaya kailangan kong magkunyari na tao ako ng truck. So mamaya, bahala na. Basta mamimingwit tayo. Ngayon nandito na tayo, napasok na natin yung loob ng pier. Ito na yung barko. Sasakay tayo ngayon sa barko. Sasakay tayo sa barko kasi sa barko hindi bawal mga well. Ang importante lang napasok na natin itong pier. So sana may mahuli tayo. Yan yung truck, andyan yung gamit natin. Kukunin natin mamaya sa truck. Kukunin na natin yung kawil. So, ang karga nito ay asin. Ayan. Sana yung kawil. Malapot pa sana mag... Malakas ang ulan. Pwede? Mawali kami dyan. Hindi mo tinapos na ko eh. Hindi mo tinapos. Dito ang daan. Ay, dito. Ikot kami dyan. Dito dadaan? Dito? Dito? Ayan. Nandun na yung truck na sinamahan natin para makapasok tayo dito sa pier. Nagkakarga na sila ng asin. So ako naman kasama itong mga taga-barko. Nandito sa likod ng barko, namimingwit na. Dito tayo sa likod ng barko. Dito na tayo sa buwit. So ito, titingnan natin kung ano mahuhuli natin. Huli. Wala. Yun. Siya yung ating kasama. Siya yung may-ari ng truck natin sinamahan. Siya si Nelson. Ayan, nakahuli na siya. Okay. Dalawa, huli. So, ayan. Ayos. Sarap yan, sigang. Paksiw. Sabaw-sabaw. Yun, talakito. Talakito. Kanina may malaki na putol. So ito, malaki-laki na rin yan, talakito. So, sunod-sunod na yan. Nanali din tayo, sap-sap. Sunod-sunod na to.
Bukas na rin madiskarga yung akin. Karga ko mamaya rin. Kung kanina, pinadiretso na yun. Hipon ng ating pahit hipon. Dinadawi na kanina, ayaw dumawi sa hipon. Dapat likod son. Dapat pag binidyo, dapat nandito na sa ibabaw ng barko. Eh kanina na video nasa tubig pa kaya nakaputol. Laki sana, yan, okay na. So nakakarami na unti-unti, nakalat na sa sahig ng barko. Dalawa yung nadali, kaso nalaglag yung isa. Maliit, ito na. Magaling ito si kaibigan. Ano pangalan mo, tol? Jason, taga Sikihor. Bago natin kaibigan, taga Barko. Ay, nahuli oh. Nadali din si Tuatog. Karami na kami! Sige, taga-video na lang ako. Hindi mga ngawil. Nalunok. Opo. Ang ginagamit ko ay movie maker. Yun, hindi naman, malapad-lapad. Ang galing talaga si kaibigan. Pag-edit, mahirap din. Huli na ulit tayo. So, hindi na tayo puno. Partner na siya. Paghamon. Tanggalin. Matigas ang muso ng mga. Right. Roll na tayo. Ayan, huli. Kasi ayun. Yun na naman, dagdag na naman. Kami na. Kanina sayang yung huli talaga niya eh. Malaki eh. Nakakaputol lang. Naisampa na sana sa barko, naputol naman yung nylon. Ito po ang ating nahuli at obviously alam na alam natin kung sino ang nanalo. Congratulations po kay Jason from Sikihor. Siya po yung taga-barko. Maraming salamat po sa inyong naging panonood.